Sabay-sabay natin, alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Yo! What's up mga kaibigan? This is Aytokipo again. Ngayon nandito ulit tayo sa channel ni... Pinas Trending Now TV Dito naman ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon Kaya samahan nyo o guys Let's go! Blue kasi siya kaya mukhang payat Pero ang payat niya no? Parang nagkapangasya bigla <laughs> Parang nagkapangasya bigla no? Ano po ba ang secret dyan VP? <laughs> Pa-share naman Sa inyo lahat Paus puso nating kinikilala at binibigyan ng parangal ang katapangan, kabayanihan at paglilingkod ni Sergeant Jernel Ramiliano. Nasawi si Sergeant Ramiliano nito lamang December 17 sa Balayan, Batangas, habang paglaban sa teroristang New People's Army, ang armadong puwersa ng Communist Party of the Philippines. Si Sergeant Ramiliano ay isa lamang sa mga biktima ng karumaldumal na gawain ng mga teroristang CPP, NPA at NDFP, kabilang ang kanyang pamilya sa mga libo-libong pamilyang nawalan ng mahal sa buhay. Noong 2018, hinding-hindi ko makakalimutan ang tanong sa akin ng ina ng Isang sundalong si First Lieutenant Jaren Reliota, isa sa mga pumanaw dahil sa pagkikipaglaban sa NPA sa pinakamamahal kong lungsod ng Davao. Paulit-ulit na sumasagi sa aking isipan ang tanong ng ina ni Jaren na nagsasabing, "Inday Sara, ilang anak pa ba namin ang mamamatay dahil sa mga teroristang NPA?" Marami pang Sergeant Ramiliano at First Lieutenant Relota ang magbubuhis ng buhay kung ipagsasawalang-bahala natin ang traidor, mapanlinlang at marahas na kalabang CPP-NPA at NDFB. Maraming kabataan din ang hindi makakapagtapos ng pag-aaral kung hayaan natin silang mabiktima ng mga grupong ito upang gawing armadong terorista. Mga kababayan, gusto kong malaman ninyo na ang tanging layunin ng CPP, NPA at NDFP ay sirain ang pundasyon ng ating demokrasya. Pabagsakin ang mga institusyon ng pamahalaan at kalad ka rin tayo sa kahirapan, kaguluhan at kawalan ng hustisya. Dili na kita magpatunto sa mga terorista nga sa dugay nga panahon na himong babag aron atong masinati ang pamuyo nga malinaon o matagamtaman ang mga kalambuan sa atong mga komunidad. Para naman po sa mga magulang, asawa, anak at buong pamilya ni Sergeant Jernel Ramiliano. Nakikidalamhati po ako sa inyo at saludo po ako sa serbisyong ipinamalas ni Jernel sa ating mahal na Pilipinas. Mananatili siya sa puso at isipan ng bawat Pilipino at ang kanyang katapangan at pagmamahal sa bansa ay magsisilbing inspirasyon ng bawat isa sa amin upang mas mapabuti pa ang paglilingkod sa bayan. Suggestion ako kay VP. Suggestion lang naman. Kung nakakarating kay VP ang ating mga video-video dito sa so tabi-tabi, so, kung lang naman, may suggestion ako kay VP. Um, I would recommend na she speaks uh, she speak in her native language. Seryoso yun. Ako, uh, bakit? eh mas maraming Pilipino nakakaintindi ng Tagalog. Hindi dahil dun. Hindi dahil sa mas maraming Pilipino nakakaintindi ng Tagalog. Kasi mas komportable siya na nagbibisaya. Um, kapag nagtatagalog siya, obvious na ano eh, obvious na scripted. So, mas ma ano, alam nyo para sa akin ha, ah, para sa akin. Mag ano na lang, magsalita na lang siya in Bisaya. Tapos may kahit subtitle na lang, uso naman yun, uso naman na ngayon yun eh. Mahilig naman na yung mga Pilipino sa k-drama. Di nga tayo nakakaintindi ng Korean, pero nakakapanood tayong k-drama diba so, <laughs> so I would recommend na ano na mag, mag, mag magbisaya na lang siya. Kasi ano kapag kapag naka pag nagtatagalog siya obvious na ano eh obvious na scripted. So it walang kulang sa ano, kulang sa kulang sa uh, audience impact. Kulang sa audience impact. Kulang sa dating, kumbaga. Ah uh, okay. kasi nga nagbabasa. Pero kung ano, kung kung kaya niya i-memorize, mas maganda. Pero kung ano, kung di siya komportable, mag-ano na lang siya, mag-bisaya uh, mag na lang siya. Marami din naman ano eh. Marami din ng Half ng Pilipino, nagbibisaya. Eh, diba? So, ano na lang. Mag-bisaya -mag na lang siya, tapos i-subtitle na lang. Pwede naman yan. Magawa siyang dalawang version. Isang version na ano, na English, isang version na bisaya. Ganun. Pwede yun. Para mas ano, para marami naman na nakakaintindi ng English eh. So, Suggestion ko lang naman. It's it's not an ano, It's not a criticism of VP Sara. It's a it's a constructive criticism it's a constructive criticism. So, yun lang, yun lang. But anyway, tuloy tayo. So, sinabi nga niya dito na trader nga. Eh, trader naman kasi talaga NPA. Patagal nang alam natin yan. Totoo yan. Mga kababayan, gusto kong malaman ninyo na ang tanging layunin ng CPP, NPA at NDFP ay sirain ang pundasyon ng ating demokrasya pabagsakin ng mga institusyon ng pamahalaan at kalad ka rin tayo sa kahirapan, kaguluhan at kawalan ng hustisya. Agree ako dyan. Totoo yun. Totoo yun, mga kutsero. Totoo yan. That is true. Walang ano yan. Walang, uh, hindi ako mag-aalinlangan na umagli dyan. Tagal nang ginagawa ng NPA yun eh. Ilang taon na nilang ginagawa yan. Ever since, nabuo sila. Wala silang gustong gawin. Kung hindi, sirain ng gobyerno ng Pilipinas. Pabagsain ng gobyerno ng Pilipinas. At itatag yung CPP, Communist Party of the Philippines, na maging gobyerno ng bansa. Kaya nga nagulat ako, mga kutsero, na itong si ano, si pangalan niya, si Loren Legarda, eh biglang nag ano, biglang nagpaka, bakit din natin hindi gayahin ang kaser? Ah, oh, what the heck? <laughs> Yun ang budol, yung kaser. Hindi <laughs> ko makalimutan talaga. Sama ng loob ko eh. Hindi <laughs> eh, ko na mabawi yung boto ko. Budol. <laughs> Legit. Ay, nako. Ah, uh, wag na rin tayo magpaloko sa mga terorista. naman. So, mga kutsero, ako, agree ako dyan kay VP Sara. Dapat talaga hindi na ginawa yung peace talks, peace talks na yun. Budol ako kay Loren. Totoo, budol ako kay Loren. Hindi ko na mabawi yung boto ko. <laughs> Minado ako dyan. Ay, nako. Kaya nga ano eh, na-traumatize -na, na ako sa ano. Hindi na ako magsasabi sa inyo kung sino boboto ko. <laughs> Para hindi nyo alam ako na lang mag-isa, di ba? Yung kapag ano, pag mag-isa na lang ako tapos natas na isip ko na, ay, bad trip, ba't ko siya binoto? Di ba? Hindi ako mapapahiya sa inyo lahat. <laughs> so, so, hindi na, hindi na ako magkukwenda sa inyo kung sino yung baboto ko. Bahala kayo maghula. <laughs> ay, no. But anyway, so ako, agree ako kay VP Sara. Na, ano talaga? Manluloko talaga yung CPP NPA na yan. Tagal na, 50 plus years na. Dapat, dapat ngayon, dapat by now, matik na sa atin yan na obvious na obvious naman eh. Nagtatangatangahan na lang tayo pag pininiwalaan pa natin yung propaganda tungkol sa CPP NPA. Di ba? Kaya nag-ano din, naglabas din ng statement ang ano, NTF LCAC tungkol dyan. Sa tawag dito. Doon sa namatay nga na sundalo. Napakasakit daw, sabi ng mother-in-law. Napakasakit. So said the grieving mother-in-law of our fallen soldier from Sunday's uh, December 17 armed encounter between our troops and a group of NPA rebels in Barangay Malalay, Balayan, Batangas. The firefight also wounded three other soldiers on the part of the NPA. Six of them uh, females and one five females and one male perished. Ang titigas talaga ng mga mukha ng NPA kayo. Ang titigas din talaga ng mga mukha ng NPA kayo. Pinangfront niyo talaga mga babae, eh, no? Lima daw yung namatay sa partido ng NPA. Isa doon lalaki. So ibig sabihin ani, lima doon babae. buwisit to. Titigas ng mukha. Grabe. Sabi pa ng ntf -LCAC, there's no way the CPP-NPA can recover their traditional mass bases. The ntf -LCAC credited the vigilance of our communities for working with us to end the communist armed conflict in the country. Eto pa na, alam nyo, ito pa yung nakakatawa, no? Ito pa yung nakakatawa sa CPP-NPA-NTF. Di ba nag-announce daw na pinag-uusapan kung babalik sa peace Di ba? Anong sabi ng NPA, ng CPP-NPA? Sabi nila, eh bago na usapan yan? May mga demands kami? <laughs> tigas ng mukha ang wala. <laughs> ang tigas ng mukha, guys. Ang tigas ng mukha talaga. Anong sinabi ng Marco Valbuena? Ayan, o, no, spokes ng CPP. Oh, yeah, may spokes sila, ba? Diba? Ang sabi, dapat daw, tanggalin daw muna yung mga uh, Duterte period thorns and spikes which litter it. Bago daw magkaroon ng peace talks. oh, anong gagawin daw? To allow the negotiations to move forward, Valbuena said the government should release All the NDFP peace consultants and repeal the terrorist designation of the NDFP, the CPP, and its armed wing, the New People's Army. Actually, hindi pa nga yan. Ito si Inquirer. Minsan sinungaling talaga ito eh. Hindi yan ang sinabi nila. Ang sinabi nila, i-repeal yung anti-terror law. So, sabi, these are critical and practical measures without which it is doubtful that peace negotiations can even proceed. Tapos sabi, kailangan na rin daw tanggalin ang NTFL-CAC at palayain daw ang lahat ng political prisoners na umaabot na sa 800 people. <laughs> oh, di ba? Para daw mapabilis. Well, Buena said the dismantling of NTF-ELCAC and the release of political prisoners will make the march towards peace to move forward quickly. Gusto mo yun talaga diyan, no mo CBP NP ibang level talaga ng tikas ng mukha. Wala, walang ganun. Wala, manigas kayo diyan. Lang ganun. Ngayon pa ba natin gagawin 'yan? Ngayon pa ba, ba natin gagawin na i ano i disband ng NTF elcac Eh mga Uche, niyo naman achievement ng NTF elcac Eh, wait, iba pala 'to. Wag 'to. Tingnan natin achievement ng NTF elcac Una. Mga sumusuko. Former rebels as productive citizens. The government has been recognizing and rewarding the peaceful surrender of former communists, communist terrorist groups, various instances across different locations showcase this acknowledgement. These gestures aim to assist them in starting anew and integrating back into society. Oh, yan. Ilan ba yung nabigay dito? Wait. Uh -huh. December 13, itong nakaraan, 21 na former rebels na nakakuha ng uh, cash assistance. 50,000 yung iba. Oh. Kasi ba 10,000? Tapos sa Negros, may dalawang NPA rebels. Oh. Subusubo na sila lahat eh. Ito pa isa. Ito bago to to pregnant NPA surrender in Negros Oriental. Buntis pa. Buntis pa talaga. <laughs> Partida nasa bundok, nakabuntis pa. At yun nga po mga kaibigan, dito po nagtatapos ang ating reaction video. Muli ako po si I2K ng Sundalo ng tunggalo. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Jim, peace out!